Ay nako. Kinuha sa akin yung mic. Up, mahulog. Ay nako, nahulog pa. Yan. Pre, pabantay na lang. Baka malaglag. Ang yabang mo kasi. Inuga mo ko. Hindi ka pa natin. Ikaw muna, bumili ka na. Pati ikaw maglalagay muna. Pray ka muna mo. Quarter number 5, Sam Rod, Alice Aiko, or 5. Court number 5, Sam Rod versus Alice Aiko. Ayun ito, sa'yo? Ay, sorry po. Sorry. Sorry po.
Siyempre na yun. Pati sa atin, tanga. Huwag na nga tayo. Kunin mo yung isa. Dito tayo kasi. Dito tayo. Kinyan na ako muna. Puro.